Manila Broadcasting Company. Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Magasunod sa dili lamang madugay ang Aksyon Radio, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radio, Balita, Banat, Bulig. Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:59. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Biyernes. Yari kita sa ikasyam nga adlaw sa bulan sang Hulyo tuig 2021 sa kinandan. Magapangalagad naman ang inyo sining palatuntunan sa sining udto while sa nabilin nga mga ginutlo diri sa aton sining pagpangalagad. Congratulations by the way sa mga kaaksyon ta nga sa gihapon nangin mapalaron bangod man sang pagdaog sang Phoenix Suns sa Game 2 kontra Milwaukee Bucks. Mga napulugid ka puntos ang abanse sang Phoenix Suns sa bago lang na tapos nga Game 2 sang NBA Finals. Mga kaaksyon, TSTD lang ang pulso sa mga kaaksyon ta sa Game 3 sa Lunes naman kita kinitanay 118-108 ang aton sining score sa pagtakop sang Game 2 sang National Basketball Association subong nga aga mga kaaksyon. Congratulations gida. Congratulations sa mga Phoenix Suns nga mga aficionados kag congressman gyapon sa mga Milwaukee Bucks mga kaaksyon. Bawi lang ta sa Monday sa home court na sang Milwaukee. Magakadto ang hinampang sang National Basketball Association Finals mga kaaksyon.
Kamusta nga to sini nga mga kaaksyon karon nga udto magpangalagad naman kita mga kaaksyon sa aton sini nga pangalagad sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:03 ng aton oras diri sa inyo sining palatuntunan. Ano nga mga balita sa sining adlaw, mga balita diri sa lokal mga kaaksyon aton tutukan sa Kapitolyo Provincial. Manginkawpod naton si Aksyon na Marlon Hinovia ini may kang tanan sa swab test sa mga close contacts ang COVID-19 positive alin sa bago tubtob sa hinubaan pati gayunon sa Valladolid Molecular Laboratory. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Artay Hupon Extraction Team sang Bacolod wala sang backlog sa ilang pagpanghakot sang mga nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, 7 ka mga persona arestado sa 4 ka bypass operation. Sa isa ka adlaw ginpatigayon sang Bacolod City Police Office kaso ginapreparar na sang mga kapulisan. Sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga informasyon sa balita ni Aksyon na Brian Morden, posible nga pagtukod liwat sang ipugon na robbery group nga ginamonitor na sang Nukpo. Kaganok po aminado nga nagapadayon ng iligal nga bulang sa probinsya. Samtang sa balita sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, ideya ni Labor Secretary Salvicio III or Silvestre Bilio III angot sa pagkakasang board exams ginapamatukan sa mga manunudlo. Kag konseho sang barangay Blumentret sa Banwa sang Morsyaho naghimo sang resolusyon angot sa halit sang basura gikan sa barangay Filesa dam site diri sa syudad. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Escalante street level target nga drug pusher arestado sa bypass operation. Kaga newly identified nga drug personality sa Banwa sang Manapla na dakpan pagkatapos ang isa ka simana nga surveillance. Aksyon Rex Cantong, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12 sa isang aton oras. Sige, daligid lang kay mahinang kalaban na matamaton talang ni para siguradong sigurado diretso ang aton sininga pagpangalagad. Sa mga kaaksyon ta, nga yara na sa Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod sa aton sininga This Is My Life Facebook page. Amo lang na nga aton sining ilike na kagda kita masulod sa This Is My Life Facebook page, no? I-like lang kag i-share ang ato sining programa. Karon dugay-dugay tagantay na igtalupangod ang inyo sining mga mensahe plus ang aton sining mga likes kag nag-share sa aton sining programa. Dugay-dugay lang kag sa mga kaaksyon ta ngayara sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta by Aksyon no Radyo Bacolod. Ato na tinguaon karon dugay-dugay ang mga mensahe ninyo nga ginpadala diri sa inyo sining nga palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Daligid lang mga kaaksyon, kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Biyernes, July 9, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 20 kag 19. Liwat resulta 20 and 19. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito. Ayos. Daligid lang, no? Kay para makunantabla, mahikotar nato ni tanan, no? Gayuhom ko diho. O sige, daligid lang sa mga kaaksyon ta kay tirahon ta na dugay-dugay mga mensahe ninyo sa mga kaaksyon ta nga nagapamati sa sining adlaw sang Biyernes, no? May lang pagpamati kay Junjun Diamante, may lang pag-monitor John kay Juan Miguel Digomon, mayong udto lang tamyaw lang ko sa taga Barangay 30 kag 33 kada adlaw gabi pamati sila, no? Ayos, thank you so much Juan Miguel Digomon. Gian Resisyo, may lang pagpamati kay Gian Resisyo. Kag kay Alex Montesa, may lang pagpamati tamyaw lang si Sir Noel Amar Conoho kag Mr. Milili Oligo kag partner Big Boss via Jonathan. Salamat gid. Kay Barrio Garay monitor samtang gapanyaga. Oh sige, thank you gid. And kay Ma'am Lily King, Ma'am Gian Resisyo, kag Ma'am Atia Kim Eriman. Madamo gid ko nga salamat siling ni Alex Montesa, no? Ayos, kay Atia Kim Eriman, naman from Morsia, Negros Occidental. Kay Papa Joe, kag Mamang Lolita, upod sa ila ni Ma'am Jenali, kag Ma'am Jean Dilagdaon, sang Pandanon DSB. Labo to si Alex Montisay. May lang pagpamati, Alexa. Christine Minyas Villalobos, dira sa Pandanon DSB. May lang pagpamati, Christine Minyas Villalobos, no? And ayos daw kadamo sang kay Alex Montisa. Tag isa-isa lang, Lex, binliman sila ay. May lang pagpamati Ripagido sa kay Jocelyn Libon Dispoho, Lito Dayap, may lang pagpamati man, no? Ayos sa mga nag-share diriho, daligid lang kay Bukaron tadian na yo. Sa mga kaaksyon tanay nga nag-share kag nag-like sa ngaton sining nga programa. Daligid lang ha kay lain ang ginasudlan ta subong amo ning iban nga ti wala pagka-plastar bla. Pero i-check lang ninyo ang This Is My Life nga page dira, no? This Is My Life page. Di na to? Okay. Sige May lang pamati daligid lang ha kay hindi ko ma-check diri sir. Daway di sir. Di na to siya. Nagkadto. Daligid lang, no? YD sir sa akon nga kwande daway di sa nagsulod daw. Sige, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay sa kay Ma'am Jocelyn Libon Dispoho, may lang pamati kag sa iban pang mga kaaksyon ta nga nag-monitor sa sining udto. I-likes lang kag ipadala lang ninyo mga mensahe para makita ko kay hindi ko di makita ho. Sige karon dugay-dugay mga kaaksyon sa aton sining pagpanumbalik. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done.
Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo kanto? Yes. Sa pakatuig. Kapo pa ni Matinapo. Subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Desisyon 2022. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nag... Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Hanturawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:16 ang aton oras sa mga kaaksyon ta pag-relaksanay, no? Para siguradong sigurado, pwede ba lang maghubi sa mga kaaksyon
Kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol ideya ni Labor Secretary Silvisio Rebelio III angot sa pagkakasang board exams ginapamatukan sa mga manunudlo. Kag konseyo sang barangay Blumentritt sa Banwa sang Morsya naghimo resolusyon angot sa halit sang basura gikan sa barangay Pilisa dam site dira sa barangay Pilisa sining syudad sang Bacolod. Yaring report ni Aksyon Alvin Graba. Sa patrol Aksyon Alvin. Sa indigid pabor ang hanay sa mga manunudlo sa idea mismo ni Labor Secretary Silvestre Rebelio III nga kakason ang ining board exam para sa mga professional ilabi na sa engineer, nurses, abogado kaga iban pa aksyonarex nga gina-requirement sa karon sunod diri kay Richard Hilangre sa nga ACA teacher. Plano ni Bello Aksyon Rex nga kakason ini ugaling ti mangin disbintaha ang kung makakas ang ining ginatawag nila nga pagkuha sa nga board exam para sa mga professional kay suno sa iya grabe na pangabudlay o kung review abi sang mga professional para makakuha gid lamang sang ginatawag nila nga professional regulatory board o kung na iban pa di mas mangin problema pagid ni Aksyon na Rex kung halimbawa gid man kung matabo ang iya sining idea di disbintaha gyapon ini kung ara ikaw sa probinsya ikumpara mo sa mga taga Manila kay kung halimbawa sunod sa iya kung way na board exam kung halimbawa teacher kaga iban pa di ko ma-apply sa nga trabaho di mas una pa nga pagabatunon ang ya dito sa Manila kaangay kung halimbawa graduate ka UP kumpara mo sa BCC resto gyan ang taga BCC kay kwaon ang taga Manila nga graduate sa UP so buting ganun Aksyon na Rex disbintaha ini sa mga professional sino sa iya hindi man siguro kay dire daw kadamo man disang makuha managuro sa ila o gaman amuto nga gani Aksyon kay kung taga dito yate dito lang tumakuhang dire ya nag-graduate yate ma-hire man na sila sa gyapon da kina-level Manila Action Rex sa iya halimbawa paano kung graduate ka abi sa isa lang ka kolehiyo simple nga kolehiyo kumpara mo abi sa mga kilala nga mga university galing kay kung wala man lang sang aplikante kag dito sa mga malapit sa UP ito yung nag-graduate yate dito na lang ma-apply dito na lang sila oo ang diriya sa for example BCC ano pagid mga kolehiyo diri sa syudad kung mag-apply man na di mabaton man na siguro Aksyon na Rex correct ina amo gid ang pinaka-importante da ang importante mabaton no galing kay tisuno sa iya kung halimbawa pareho ka mong teachers bisan UP graduate ka pa o kung BCC graduate ka importante kapasar kaya sa board exam pareho lang kamo sang natun muna Aksyon na Rex ang iya siningagin pahayag. Ang mangin problema nung galing kay in short hindi sa pabor sa pagkakas ni sa plano nga pagkakas ang board exam like for example abogado, engineer, ano pa tong mga nurse wala na exam na pero ti daw sang ulihi daw ginbawi man ni Silvestre Rebelio III ni kay nakita nila Aksyon na Rex sunod sa iya kag sunod diri kay Hilangre ga pamulitika ni ari ang pahayag ni Sir pamulitika oo kay mapapili gali na congressman sa din amo lang hambal ya sige ari pa matiyan Aksyon na Rex ang pahayag ni Richard Hilangre mula na ni board exam ang guwa ni Aksyon Alvin pamangkuton ka kundi ka naghaling eskwelahan mo karon may mga discrimination na sa colleges sa university mas ni nakaroon sila nga ikaw imo ya ada ka na-graduate ikaw na imo eskwelahan kundi hindi kay mo ya mabaton sa obra so kami not in favor nga dulaon ni mga board exam kay basta wala lang leakage sa board exam kag wala sa anomalies meaning we can validate nga ina nga professionals nga handa mag-practice ang iya profession nag-eskwela gid sa maayo pero hindi ka gid kahatag sang full trust sa tao o kung sa professional halimbawa doktor da nga wala siya board exam di mapa-opera ka na kurungon ipagulot ko ning lawas ko so isa ka doktor nga wala board exam or
sakay ako sa pilot nga malupad ka daya karon nga way na license ang pilot. Oro abogaduhon na siya kung wala sa sang bariksa mo, pero kung may bariksa mo, hindi kampanilya na siya. So dito kagidya sa ga-add value sa profession sa katao, Aksyon Alvin. Would it be a disadvantage? So, sa mga nakapasar na yan, medyo disadvantage niya kasi pinagbira-bira niya nakapasar mo. Sa wala, kaya kapasar guro, divided na sila. They really want to be recognized as professionals. Gusto na nila magpasar. Pero sa daw, kapila na guro magkuha yan, wala yung kapasar, daw favorable sila. So, I heard from Secretary Bilyo nga biyan 2022, after the term of the President Ligong, hindi na siya Secretary, daw gusto niya guro magpadalagan, so he is testing water kung magdamo ang iyong supporter. Supposedly siniti base magpadalagan siya kaya sila niya kung nasa Congress he will file bill nga dulaon ang Aksyon nga Rex, kung harap ko sa Kongreso, I will file bill dulaon ko ang board exam. Gagawin aksyon na Rex nga posible sunod sa iya ina aligasyon pagit lamang. Report sa nga patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Ang mursya pagkaroon talang ning mursya nga kwanda resolusyon dangin pasar ni Labla parte sa basurada sa Barangay Felisa. Yes, Aksyon na Rex pagkaroon tani kaya damo pa ma-file sang report. Gikan sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa pagkulod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol no sa mga kaaksyon ta Santon Plus Herbal Soap anay no ang habon nga daligid lang mga kaaksyon kay yari anay sa linya naton Aksyon Art Tayhopon standby anay kag Aksyon Marlon Hinevia kay yari sa linya naton upod ang DZRH si House of Representatives from Taguig Pateros sa unang distrito si Alan Peter Cayetano no si dating senador anay senator Alan Peter Cayetano no sa kaupod naton ng DZRH Manila. Magandang umaga, Angelo. Nasa linya natin ngayon ang isang Kristiyanong lider, abogado at mambabatas na siyang pinagkakatiwalaan ng maraming Pilipino dahil sa kanyang integridad at sipag sa trabaho. Sa loob ng halos 3 dekada ng paglilingkod bilang Secretary, Cabinet Secretary, 4 terms Congressman, 2 term Senator at Speaker of the House of Representatives, pinaglaban niya ang karapatan at pinakamaliliit na mga pinakanangangailangan sa ating lipunan. Sa ilalim ng kanyang liderato bilang speaker, naipasa ang Bayanihan 1 at ang Bayanihan 2 na nagbigay ng tulong sa mga apektadong sektor at nagpalakas ng ating laban kontra sa COVID-19. Ngayon naman isinusulong niya ang pagbibigay ng 10K ayuda sa bawat pamilyang Pilipino para makabangon sa gitna ng pandemya. Ang tinutukoy po natin wala pong iba kundi ang Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga po, Speaker. Magandang umaga, Sherwin, at sa lahat ng ating mga kababayan, of course, kay Angelo, at sa ating mga OFWs na sa SOCMED nyo nakatutok, aside from yung mga kababayan natin sa Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang umaga and I hope you have a good weekend ahead. Speaker, makikibalita po kami sa inyong mga programang ginagawa sa inyong pagbibisita dito po sa Baguio at sa Dagupan at ang kakamustahin din po namin ang inyong mga paghahanda sa darating na zona, pati din po yung sinusulong nyo na 5-year Economic Recovery Plan at yung 10K Ayuda Bill. Napansin po namin na abalang-abala kayo sa mga programang pangkabuhayan para sa mga sari-sari stores owner na patuloy na inyong pagbibigay ng 10K Ayuda Bayanihan Project. Habang ginagawa nyo po ang mga ito, ramdam po natin ang init ng politika habang papalapit po ang halalan sa 2022. May mga partidong nagpahayag ng pagsuporta sa
HNP o sa hugpong habang nagkaroon din po naman ng aalitan sa loob ng PDP laban. Ano po ang inyong opinion tungkol dito? Well, alam mo, Sherwin, sabi sa Biblia, di ba, kung anong ating itatanim, yan din ang ating aanihin. At hindi ko naman tinatanggal po sa mga political parties at politiko na mamulitika. Alam mo, 10 eleksyon na rin mahigit ang nadaanan ko, no? Whether it's my father, sa akin, sa kapatid ko, no? Sa Taguig, of course, and Pateros. And usually around this time, marami na talagang discussion sa politika, sinong tatakbo, mga plataforma. But right now, sa pag-iikot natin, sobra talagang kahirapan ng tao eh. They really need immediate relief. Right now, kung tayo magbabangayan or magtitirahan, it might be a little bit more sexy, lalo sa media, di ba? Kasi, siyempre, mas gusto talagang pinapanood ng tao pagka, anong sinabi nun? Ano naman sagot niya? Di ba? Anong binanat niya? Totoo ba o hindi, no? And there will be a right time for that. But right now, kaya kami pumunta po ng Baguio at gumawa po ng programa sa Pangasinan, La Union, Benguet, of course, Baguio City, because we really want to drum up support para sa 10,000 ayuda at tingin po namin ito'y magandang simula sa isang 3 to 5 year plan. At nakita po namin na whether sari-sari store or magsasaka, tricycle driver o yung mga kabataan or even yung mga lola na nag-online. May isa kaming lola na nabigyan po ng 10,000, bumili ng freezer, ngayon bebenta ng ice candy. May mga kabataan naman na yung online selling. No? So, ang nakikita ko, Sherwin, talagang politics will get louder. No? I think especially after the SONA. Pero baka pwedeng we lay the foundation muna. Saan ba tayo mag-agree sa mga solusyon sa problema sa kabuhayan? Sa mataas na presyo, sa kakulangan ng trabaho at saka yung sa maliit na kinikita ng ating kababayan. At maganda rin po yung punto na sinabi niyo po na dapat may mga plano, yung mga nagnanais na kumandidato. Lalo-lalo na po yung mga nasa gitna tayo ngayon ng krisis at ilang linggo nyo na pong hinihikayat ang mga presidentiables na magkaisa at magbigay o magtalakay ng mga importanteng problema ng bansa para tugunan ang pagbuo ng 5-year economic recovery plan. May tumugon na po ba sa inyong panawagan, Speaker? Well, unfortunately, Sherwin, Angelo, wala, no? And I'm quite disappointed. Hindi ko naman sasabihin na wala silang plano kasi may mga exposure naman lahat ng presidentiable, whether local or nationally, no? And siguro naman po, wala naman pong nagbabalak ata na tumakbo, na first time tumakbo. So alam naman nila na hahanapan ka talaga ng plataforma. But I think siguro hindi likha sa Pilipino to share eh, di ba? So, kumbaga sa Facebook, parati natin sinasabing like, comment, and share. No? So, ang Pilipino, mas magaling mag-dislike kasi maraming crab mentality. Maraming mag-comment, no? Whether good comments or bad comments, but to share. So, I really think that extraordinary talaga yung panahon ngayon eh. Hindi ito katulad po ng usual na mga eleksyon or usual na mga crisis, whether it's a regional crisis or your own country, whether it's a political or economic crisis. Naghalo-halo na lahat ng crisis eh, pati crisis of values, no, and of hope. Dahil nga worldwide yung pandemic and every time tingin natin nakakaahon na tayo, may bagong variant, no? So tingin ko pa rin at baka pwede kong gamitin pagkakataon na to na manawagan, hindi lang po sa mga presidentiables, kung hindi sa mga political parties at lalong-lalo po sa mga experts sa iba't ibang mga sector. Now is the time to come up with a 5-year and 10-year plan and to put it together. At yung aking munting contribution talaga is yung 10,000 ayuda pang-pump prime ng economy para po yung household expenditures po, no? At matugunan yung pangangailangan ng ating kababayan. But you know, if we can, I'll give you an example, Sherwin, no? 45% ng lahat ng barangay sa buong Pilipinas walang health center. That's about 18,000. Imagine if 4, 5, 6 presidentiables come together and say, lahat kami nag-agree na we can build 6,000 a year. So in 3 years, wala nang barangay na walang health center. O computein din natin, halimbawa, irrigation. Lahat naman nagsasabi sa agriculture na times 2 at least yung maproproduce natin kapag ka may irrigation. So ilang kilometer ba? Gaano ka laking gastos ba? Kaya ba natin in 1 year yan? 3 years o 5 years? So at least pati yung mga mayors, governors, business community, political leaders, business leaders, even youth leaders, sectoral leaders can plan.
Kasi pag predictable yung plano mo, isipin mo, Sherwin, kung hindi mo alam kung may trabaho ka bukas, kung hindi mo alam kung may susweldoin ka sa 15 o 30, kung hindi mo alam kung may programa ka pa next month, diba? Paano ka how will you live your life? So, ganun po sa marami nating kababayan, pati sa mga LGU. Hindi pwedeng year by year sa national budget, doon lang tayo nagpaplano. We have a medium-term development plan, but it's so general at wala naman talagang nagbabasa o sumusunod doon eh. Diba? So, ang nangyayari, kung sino ang bagong kingpin, sino ang bagong leader, lahat ng gusto niya nasusunod, tapos burado na lang yung iba. Hindi siguro tama ngayon yon, no? At we've seen samples all around the world na kung sino man nagpaplano kahit na nagpapasa-pasa ng leadership, lalong umuunlad yung bansang yun. At ako, Speaker, dahil malapit na po ang SONA, nabanggit niyo po na kamakailan na gagawin niyo po lahat para magkaroon po ng konsensus ang executive at ang legislative tungkol sa panukalang 10K ayuda. Habang wala pa pong linaw kung kailan may isa sa batas ang 10K ayuda bill, patuloy po yun naman yung naghihirap natin mga kababayan na lumalaki pa yung utang sa panlabas ng bansa. Sa tingin niyo po ba, paano po mapopondohan ng gobyerno ang sinusulong yung 10K ayuda bill para matugunan ang bawat pamilyang Pilipino? Pabalikan ko, Sherwin, Angelo, yung kung ano itatanim mo, yun din aanihin mo. You know, since we've been planting the idea nung 10,000 ayuda at saka yung 5-year plan, no? Na ito naman ay ginawa ng napakaraming bansa. Napakarami pong experts sa finance, experts po sa ekonomiya, mga ekonomista, whether sa academe o yung mga dating former NEDA, na ang daming ideas na binibigay. A good example is kay President Ramos before, nag-institute siya ng mandatory savings. No? I'm not sure now if it was at 10%. No? Pero if we institute a mandatory savings of 4% this year, makakabuo ka ng close to 200 billion. More than enough yon for all Filipino families na makatanggap ng 10,000. As we know, nasa internet, nasa news nyo, yung 11 trillion na utang natin. As of the end of 2020, 48% pa lang ng GDP ang utang natin, and siguro kung tumaas ng konti ngayon, baka 55-60, which is still nasa bandang gitna. Ha? So ibig sabihin, hindi tayo nangunguna sa pinakamalaking utang, hindi naman tayo din nahuhuli or yung mga very conservative. So another 200 billion to pump prime our economy, na lagyan ng pera sa bulsa ng ating mga kababayan, won't be harmful to our economy. Marami din po kaming nakita ng mga hindi nagagastos ng gobyerno, hindi yung kulang yung absorptive capacity ng agencies na yon, no? And as we've seen in the past, yung war bonds, di ba? Pagka may gara afterwards, magre-rebuild sila, nagbebenta sila ng bonds for a certain period of time, at bayaran ito kasi right after crisis, mga economic boom ang dumadating, so nababayaran naman yung iyong inutang through war bonds, no? And then lastly, maraming properties ang national government na either we can lease or if we sell them, we can buy more property lugar na mas mura. So hindi naman mauubusan ng properties ang ating gobyerno, no? So Sherwin, napakaraming paraan kung gusto talaga. And that's why nga na later this afternoon, sa Pampanga Tarlac naman ang ating 10,000 pag-asa, and that's why last weekend nandun tayo sa Baguio City, pero kasama ang Pangasinan, La Union at ang Benguet sa ating 10,000 ayuda, because we want to drum up support. Believe me mga kababayan, pagka tayo po'y nagkaisa, ang gobyerno po'y susunod sa atin. So nandyan po ang pera, kayang erase yan, magandang programa ito, pero I think some people have other ideas. So why don't we join hands, no? Pati sa mga Facebook, no? Hindi lang dito sa DZRH, hindi lang sa Facebook ng Alan Peter Cayetano, sa Facebook halimbawa ng House of Representatives, sa Senado, sa Malacanang, i-post natin doon na gusto natin ng 10,000 ayuda or hashtag 10,000 ayuda. So there's so much we can do, Sherwin. Kailangan lang natin medyo ligawan pa ang ibang mga opisyal at makita nila na magandang ideas. At kaya kami very confident kasi nakikita namin yung success stories. Yung mga nabigyan ng 10,000 na hindi winaldas ang pera kung hindi nagsipag at lumaki ang kita nila sa araw-araw, sa linggo-linggo, nasusustain nila ang pangangailangan ng pamilya nila sa konting puhunan. Karinawa po, sana'y marating ng mas marami pang
10K ayuda yung mga kababayan natin na nangangailangan, lalong-lalo ngayong panahon ng krisis. Sir, inyo pong last word, sir. Well, again, please continue to pray for our country, yung supply ng ating bakuna. Of course, na maging effective to at hindi maging masyadong mabigat yung mga bagong variant. And I'd really like to thank your program at yung inyong stasyon na Angelo at Sherwin dahil kailangan nating kababayan ng accurate na information ngayong panahon ng pandemya. God bless you at magandang umaga at maraming salamat sa inyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, salamat kita DZRH ang ato sining mother station sa Metro Manila with former Senator Alan Peter Cayetano, no? Las 12:38 ang aton oras. Sige, kantuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. By the way, may rinog palimton si Presidential Spokesperson Harry Roque sa mga estudyante, sa mga 5 ka tuig nga bata pasaka mga kaaksyon. So 5-0 mga kaaksyon amuning covered sang inog palimton karon dugay-dugay, no? Sige, aton lang nahibaloon karon dugay-dugay, aton na nahibaloon ining parte sa extraction team sang Bacolod wala sang backlog sa ilang pagpanghakot sang mga nagpositibo sa COVID-19. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon R. Tayhopon. Sa detalye sining balita, Aksyon Art. Yun pasalamatan karon ang sumaig sa yatag pangulo sa extraction team diri sa Dalsang Bacolod ni Executive Assistant Ernie Pineda at least ang ila sining pagpanghakot sa mga nagpositibo sa palibot sa Metro Bacolod ang wala na sang backlog, meaning halos sa tanan sang dalalon sa mga quarantine facilities or isolation facilities ang nahakot na nila kag isa diri sang dako nga faktor amo ang kooperasyon nga ginapakita sa publiko labi na sang mga barangay officials man Aksyon Rex magluwas sa mga ining dalalon bala sa hospital kundi nagligad to naging problema man ang mga nagapositibo nga nagabusong kag ang mga manugbata Aksyon Rex nga sang primero ang extraction team na budlayan kay tiang mga manugbata bisan hindi positibo sa COVID ang iba na dala pa ni sa dulid kag sa kadismo mas mayo sumong kay at least labi na ginang mga nagapositibo nga mga nagabusong na ginadala sa midway sa area sang Barangay Alice sa tingin patukod bala sang DPWH na facility nga dira na lang subong naga-serve ini nga barataan sa mga nagapositibo nga nagabusong Aksyon Rex. So, at least mayo na. Okay, iti makon mo yung kundin kapatudal on pagitaan sa hospital kundin na katikbudlay. Gani. At least may nagatatap dahil na mga medical workers kag survey nga muli ang nagaserbisyo sa ila particular na sa mga manugbata. At least address na ila karon nga problema kag hopefully silang ni Sir Ernie Pineda silang yung mas dami pagidiri kon in the coming days magmubo pagid ang cases para nga wala na masyado problema kay sila nga ang isa sa reason nga ginatry gid sa nga extraction team nga mahinga daw hakot ining mga positive agod malikawan ini sila ang pwede pa nga magpanglaton hindi lamang sa ila pamilya kundi sa ila magkaingod sa lugar nga ila ginaistaran. Yari si Executive Assistant Ernie Pineda. Wala na tabaklag nga din sa nagdilidyad, naubos na tanan extract, no? May waiting for extraction na lang sila. Okay. Kaya subong nga bag-o na nga listings, no? Ang ara sa nga inag-extract natin subong adlaw. Mga pregnant naton nga na-isolate na sila atong balataan dito sa Midway, no? Kaya daw ang chimpo bala, ang time nga makonsume naton sa pagdala sa mga nang manugbata sa Baliaduid sa Cadiz. So na-address na. Kaya i-consume ang ambulansya tag 3 hours to 4 hours ang
na-consume kung dito sa kanit dalon sa dito pa bataon. Yun sa Sa siya palayag ng Executive Assistant Ernie Pineda. Ang tugang karoon na mapagkikan sa Bacolod City Ormandian sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita sa Bacolod City Government Center, kadtuanta sa iluhantang balita sa Kapitolyo Provincial Liga, balita ni Aksyon na Marlon Hinovia, ini may kang tanan sa swab test nga sa mga close contacts sang COVID-19 positive halin sa bago tubtob hinubaan pati gayunon sa Valladolid Molecular Laboratory. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex ang nagapalayag sang sirang plano amo si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Pag naklaro niya nga gina-finalize palang Aksyon Rex ina kay Metron ang natrasar gawa ay ang ginatawag nga referral agreement ang signatory sa akon perma sa dokumento ato pa dito sa bahin sang sudad sang Davao. O ang documents ni tanan Aksyon Rex ari na nakabalik diri sa may taratapan ni Diaz. Ganuman adlaw siguro ti masurod nga si Mana umpisahan na inang plano nga ang tarang nga mga close contact individual sang mga nagpositibo sa COVID-19 sa mga banwa kag syudad sa Southern Negros, Posilingon, halin diri sa may syudad sang Bago, pasaka dito sa banwa sang Hinubaan, mga close contacts ang COVID-19 positive, dira na Aksyon Rex kuhaan sang RT-PCR test sa bahin sang Valladolid Molecular Laboratory. So sa subong, ang mga nagpa-swab test na Aksyon Rex, mga private individuals pa lamang, at kung mag-private nga tao ang mga pakuha sa swab test, mayaran Aksyon Rex ang baleran niya, no? Mag-charge sa baleran ng molecular laboratory, pero ang mga close contact naman sa contact tracing, din sa nagkalain-lain naman niya mga local government units sa Negros Occidental, particular Southern Negros, mangin libre Aksyon Rex. May pagkapinasahi ining molecular laboratory sa bahay Valladolid, bangod una test, jutay ang number of personnel o kung mga trabahante da, ang kalabanan nga obra Aksyon Rex da, robotic, no? Robotic para nga ma-eliminate ang risgo sa mga laboratory workers nga ma-expose sa COVID-19 virus. Ang testing capacity sa sinang laboratory center, mga 1,000 specimens kada adlaw man Aksyon Rex. Yari si Attorney Refrando Diaz. Sige siya, aton nga mga private nga mga kauturan nga gusto magpa-swab amo na anay subong ang bulk sang ilang pasyente. But we are still in the process of finalizing atong plano to delegate, to refer ang testing of all close contact sa mga LGUs from Bago City to Hinubaan. So wala pa nato na-implement but very soon ma-implement na nato. There was a little bit of delay because of the delay in the signing of the referral agreement on the part ng safeguard diagnostics, no? Wala diri ang signatory, so they had to bring it I think to Davao and then bring back the document. So amo lang ang nag-delay jutay and subong ari na ding papeles, it was duly notarized and we will already try to implement that agreement so that mabenefisyuhan ang aton LGU sa South sa serbisyo sa aton diagnostics molecular lab sa Valladolid. Attorney Diaz, sigit ko lang sa Kabancala City, mayara sang 48 ka mga distressed overseas Filipino workers nga residente sang sudal sang Kabancala, nagbato sila sang Bulig Financial halin sa lokal na gobyerno sang sudad. Taga na ni sila Aksyon Rex sang taga 20,000 pesos nga cash assistance
ang livelihood project. So kada isa sila nagbaton gid Aksyon Rex organize ini sa piso kabangkalan na kinapapunuan ni Mrs. Elma Batcheta ang piso manager. Ang pagaton over gin pangunahan man na Mayor Pedro P. Zayco Jr. kag ni Vice Mayor Raul Rivera. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon yung Aksyon na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:48 ng aton oras. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Bacolod o sa Kapitolyo Provincial. Daligid lang ha kay para tigayon naton iniho. May tisi anay kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Kinanglan talang mag-may tisi alkaline. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, ayos! Sige, may lang ang pagpamati kay Mr. Milili Oligo. Dara sa area sang Barangay Tangubho sa MM's Bani Cafe. May lang ang pagpamati, no? Namits na gurong kape, Sir Milili Oligo. Mr. Milili Oligo sa MM's Bani Cafe, no?
May lang nga pagpamati kay Vanessa Mayo, Jinke, kay Noel Amar, kag Alex Monteza. Alin sa kay Mr. Milili Oligo, no? Then sa kay Neil Brian Balues, may lang nga pagpamati sa pagkaisa ko nga si Rodney, Presidente. Kag sa misis siya nga si Ma'am Resali Singilio, Presidente dira sa Barangay Tinungan, Banwas ang Isabela. Thank you so much, Gid. Dalin sa kay Neil Brian Balues. Kay Fatima Sales, malang nga pagpamati, ga-monitor sila sa sining nga auto. Fatima Sales, no? Kay Love Mahal, malang nga pagpamati, great lang si Suset Alunan ko na. Be safe and God bless you. Ay, halin sa kay Love Mahal. Ay, pretty Rona Rihida Traba, happy birthday, Inday Rona. Happy birthday, Rona Rihida Traba. No? Ga-monitor sila ni Tatay Tide. Sige, may lang pag-monitor dira. Kag happy birthday kay Rona Rihida Traba. Aida Hipes, may lang pagpamati. Salamat gid Aida Hipes. Kay Tomas Bronyola, may lang pagpamati. Emel Lopez, kung wala na board exam kag bar exam, i-dissolve naman ang PRC. Laban gidi, way mas labrahon mo. Emel Lopez, thank you so much Emel, no? Renzi Bangilesta, Ariel Kabatak, gatamyaw lang kay Parito Toilet Sika, Archim Kabatak, Arjanel Kabatak from Ariel Kabatak, sang La Carlota, no? Pelton Lipora from Pasay, Giselle Anduon, malang pagpamati sa kay Belio sang Lizares Avenue. Halin sa kay Jesse Libuad, Jesse Halandoon, no? Vicente Manlangit Bayabado Jr., may lang pagpamati Vicente Manjo Arnijo, may lang pag-monitor. Ayos. Okay, siling ni Alex Montesa sa Rex mayong udto miski wala man ko nagdaog sa basketball sang NBA, daog naman ko sa programa kag sa mainit nga pagpalangga sa mga kaaksyon ta. Makabig ta nga daw utod ta na sobra pa. Gani ginahilanat gid ko kung hindi ka upod sa programa mo. Ginahilanat ka ha. Sige, thank you gid Sir Alex Montesa, no? Daligid lang ditanay sa ubos ba si may nabilin pa. Okay. Okay sa kay Rona. Sige, thank you so much gid Rona ha. Happy birthday ha. Mary Jane Saludares, may lang pagpamati. Si Suset Alunan, Sherwin Hugos, may lang pagpamati. Sherwin Hugos, kay Morina Esconde Sarasya, sang Barangay Sibukawan, Isabela. No? Donald Kabasag, may lang pagpamati. Toto Donald. Merlinda Sombero Nombre, may lang pagpamati. Listening from Talisay. No? Merlinda Sombero Nombre. Ayos. Okay. Nari pa. Sige. Ayos, sa iban pa nga mga mensahe ta, pagkaroon ta na mga kaaksyon ang inyo sining nga mga message, ang inyo sining nga ginpang padala nga mensahe, karon dugay-dugay lang, no? Mahina ang kalaban. Sige, daligid lang, standby, manong balik kita sa diligid lamang madugay. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife,
barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko.
Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ang mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 7 ang aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa nukpo posibleng pagtukod sang liwat nga sang Ipogon Robbery Group o ginamonitor na sang nukpo ho. Ay nano nga sitwasyon kagiban pang mabalita sa nukpo, matukod naman siya ha. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon na Rex pagkatapos nga nakapalagyo to sa prisuhan sa Negros Occidental District Jail atong si Francisco Ipogon. Siya tong ginakabig nga leader sining Ipogon Robbery Group. May ara karon sang pag-monitor ang nukpo saya sining giho kay tiway to siya madakpan sa posible nga pagtukod liwat sang iya grupo kag magpatigayon sang pagpang-hold up diri naman sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, Aksyon Rex. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco ang spokesperson sang nukpo. Ginahatagan na galayon sang mandato ni Police Colonel Remy Palge ang tanan nga mga C-office sa probinsya sang Negros Occidental nga dapat mag-monitor gid kag kung pwede ma-neutralize liwat ang buko ni Francisco Ipogon or dapat nga pagadakpon gid siya sa masa temprano pa kay ginakabig ato siya nga idlas Aksyon Rex mo nga sahi sang leader sang grupo sang Ipogon. Rason nga subong pa lang mismo suno sa ila temprano pa lang tinguhaan nga maghimo sa pila ka mga tikang agod nga hindi siya maghimo sang amo yang aktibidad Aksyon Rex, ano? So mismo ang spokesperson man nagpalayag nga matigayon lang ang pag-neutralize sa posible nga pagtukod sa grupo kung may ara man sa kooperasyon diri ang katapo sa komunidad Aksyon Rex. Kaya tinagasalig man ang kapulisan nga kung wala sang kooperasyon ang community, may ara man sa kabudlayan sang ila sining bahin ilabi na gid sa pagkuha sang mga impormasyon gikan iya sa publiko. Ari si Donasco. Aksyon Brian? Okay na. Pagarunan talang ng iban mo nga mga balita, dagay daw ka kulabos gid ko sang tiyempo ho? Yes, Aksyon Rex. Balita sa nukpo, Aksyon Brian mo na nag-report una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, Live Extension Vitamin D3. Kantuan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa maki-update sa sining 7 ka mga persona arestado sa 4 ka may bust operation sa isa ginamang kadlaw nga ginpatigayon sa Bacolod City Police Office. Kaso ginapreparar na sang kapulisan
Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Rex, wala ka na chimpo. Buwas nanta. Buwas na lang Buwas na lang Okay, may chimpo ka buwas, no? Gani. So, karon nga po, Aksyon Rex, ipasaka na sa kapulisan sa Bacolod City Police Office ang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 illegal possession of prohibited drugs batong sa 7 ka mga persona nga inadakpan sa isa lang kaadlaw nga drug operation halin kahapon hasta kagabi. Aksyon Rex, ining mga persona nga pasakaan sa kaso karon nga hapon sa City Prosecutor's Office sa Munisan day Rodel Bantiran kag pumuluyo ini sa Barangay Singkang, Arlene Casares sa pumuluyo sa Barangay 16, si Romulo Mansader kag lakip diri kay Hel Liboon Lucas sa Hilonggo, ro sa pamuluyo ini sa Barangay Takuling, dala diri si Marites sa Undang nga taga Barangay Handumanan, kag ang ikapito amo ini ang persona nga si Mark Anthony Natabio nga pamuluyo sa Barangay 27. Nakuha sa ilang nga pito Aksyon Rex ang kapin sa 9.80 gramo sa shabu sa diin may market value initaran kabilugan naglabot sa 69,240 pesos. So nasa kay Police Lieutenant Colonel Lester Yada, apisar nga may pandemic sa gihapon wala untat ang ila sining nga drug operation kag hindi ni makahamper sa ila sining nga mga operation diri sa may syudad sang Bacolod. Ang ato interview karon kay Lieutenant Colonel Lester Yada sa pinaka news and public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Report kay sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa Aksyon. Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Makabulig sa constipation, problema mo. Sige, daligin lang kay Ari pa si Aksyon Roger Gotib sa iluhan tanang balita gikan sa Cadiz samtang way pa ang aton sining counterpart dito sa isla sang Panay, no? Ga balita man to sila subong. Sige, sa syudad sang Escalante, street level target nga drug poser mga kaaksyon arestado sa may bust operation kag newly identified nga drug personality sa banwa sang Manapla, adjusta nadakpan man pagkatapos sang isa ka simana nga surveillance. Kadamo sila sang drug siguro to. O sige, daligid lang kay si Aksyon Roger Gotib aton pa hibaloon parte sa sining report niya gikan dira sa area sang Escalante kag syudad o kon banwa sang Manapla. Yaring report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Aksyon Rex, dakop sa may bus operation ng isa ka street level target sa Escalante City PNP. Ini ang ginpatigayon mga alas 5:42 sa taklas ng hapon kahapon sa bahin sa sitio Kotkot, Barangay Udtungan sa siyudad ng Escalante. Ang gidakop gikilala kay Bernie de la Cruz y Dinusta
31 anyos sa edad, kag residente man sa among lugar. Ang suspect na kuhaan ini sa tatlo tanan ka heat shell plastic transparent siya sa ginapatian siya book. Ginapabot-abot pa karon ang resulta sa among mga na-recover nga mga item alin sa crime lab ug mapasaka ang kaso kalakip man diri ang isa pagid ka assassin nga gigamit man nga buy-bus item o kung nakuha nga buy-bus item tigay lo sa isa ka libo ka pesos kung 1,000 piso bill nga gigamit sa buy-bus money. Itinado karon ang ini nga suspisado sa isang Escalante City PNP kag subject man nga pagkapasakan sang kaso karon nga adlaw. Indakop man sa bahin sa nga banwa sa Manaplang isa ka newly identified nga drug personality kag ini siya arestado mga alas 8 takna sang aga kahapon. Naging patigayon nga bypass operation sa kilometer 39 barangay Tortosa banwa sa Manaplang. Ang ginakop mo si Juniel Arsenal E. Aquino, 31 anyos sa edad, may live partner kag residente man sa mga lugar. Suro sa pahayag ni Police Major Jubito Busi ang hepe sa Manapla PNP sa aton sining nagpumami siya sa ilang ka simana nga surveillance sa iya. Salita rin siya ako natin dahil ang area kung sabihin kita nag-cooperate sa boundary hindi City and Manapla. Nakuhaan sa anom tanan kasasi sa big head shield sa transparent sa ginapatian siya mo ang ini nga persona nga karon ditinado man sa bahin sa Manapla PNP. Na-recover man ang 500 piso bill kagigamit nga buy-bus money. Mga 20,400 ang ginabulabantang ibilisan droga nga nakuha sa sini nga suspect. Report gikan sa syudad sa Escalante kag Banwa sa Manapla, norte gaban sa probinsya sa Negros Occidental, una sa Balita, una sa Aksyon. Iri sa Aksyon, Roger Gutim with the report. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon Roger Goti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz kag Escalante sa Manapla area. Balita ni Aksyon Roger Gotib, mga ka-aksyon, may lang pagpamati paring Ala Navales, may lang pag-monitor di Anton Diaz, no? Dira sa Patria Village, may lang pagpamati kay Tony Diaz, no? Kay Madam Lunila Sandra sa Gatoslao, San Sebastian, may lang pagpamati. Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati, no? Sige, kadtuan tabi ang ara na sila o sige ka monitora kantuan ta na si Aksyon Mario Hilonggo sa nabilin nga mga ginutlo sa aton sining pagpangalagad. O sige ma-check ta to anayo. Welcome Iloilo, maayong hapon Aksyon Mar. Nagapahanumdum sila nga dapat pabukalan gid no ang tubig after sa interaction kag ginapahibaluman sa tanan nga mga mayor koridor sa nga peryahan ng bayan nga may naganap ta subong sangsala nga impormasyon no nga ang makapulisan nagapanakop kuno sa mga koridor sang peryahan ng bayan sa probinsya sang Iloilo. Nagapahanumdum ang management nga ini isa ka black propaganda para gubon ang operasyon sang peryahan ng bayan sa probinsya sang Iloilo. Ginahanda na ang kaso nga ipasaka sa mga nagapatalang kag nagapalapta sang sala nga impormasyon. Padayon sa gihapon ang operation sang peryahan ng bayan sa probinsya sang Iloilo. Ang nagapahibalo management sang peryahan ng bayan ang Global Tech Gaming Corporation. Check tabi nga ton nga Bacolod sa sinang madubaw na delay kita sa pag tandem. Welcome Bacolod. Maayong hapon Dol, pasensya gid kay iti balokan naman sa game 2 nga daan ho. Amo ginadola gakatabo gina kong kaisa sa galing sa Lunes naman daw makatemprano kita siguro. Okay daw 8 o'clock ya sa Lunes ang scheduled Dol mo. Sige pasensya lang anay Dol, pero kamusta dra sa inyo da? Ati waya problema, ati ano, labay man kon ano ka, balda? Ati, daog sila eh. Bot silingon, balda ka naman. Perde naman niya timo, ti amon Engineer B. Mabintino de
sako ya wave dia sang partner ko sila niya mangkotabi partner mo sa Bacolod be kon ano siya balda ti amon dia ga kalipay kami de Abdol. Ati Roban, silang kamo kay balik naman sa ikatatlong paghampang nila sa Lunes. Sa mo naman home court baladol. Ate, way problema ha. Si good luck sa Lunes, kabay pa nga hindi naman mabalda mo ha, Abdol? Sige lang, yuman talang na, Dol. Ang extract team diri sang Bacolod do, wala sang backlog ko no. Sa ilang pagpanghakot sa mga nagpositibo sa COVID-19, kagang mga lugar balang ti bataan bla, inang pabataan bla, hindi na pwede madala sa ospitalo, kundi dito lang sa amon sining isa ka lugar sa area sang barangay Alihis, pwede na to kapabata dol, why na problema. Hindi na kinanglan nga magdinaguso pa sa ospital kang mag-impunto sa mga pasyente blang ibandol para lang naiya sa Bacolod, pero ang Negros Occidental ara sa Silay, ara dira sa Corazon Locsin sa gihapon niya dalon dol. Ate Mayo na abot silingon nga daw may dedicated birthing center kamuda sa syudad ya sa Bacolod galing kiti damo man nabi sa tagalapad ang Negros Occidental eh. Di Mayo na kay at least may dedicated kamudira yung birthing clinic din nga barangay siling mo? At sa barangay Alihis dol, sa imo barangay bala? Ate. Okay. Ate, ang imo nga mga kilala to, dito mo to itudlo, para nga daw hindi bla magtalang, kay kabudlay ko magtalang. Si Samon dire, Abdol, ang mga balita dire sa Amon, si subong tani nga aga, may ara sa nga house-to-house vaccination. Para sa barangay bala, ang sistema sinay nga, ang mga vaccinators nga magabakuna, may magakadto sa mga barangay kag maga house to house para sa mga bedridden kag mga PWDs. O galing kay daw why madayon kuno kay nato kay ginahulat pa ang guidelines ang Department of Health. So for the meantime, ang pilot barangay lang may ara sang vaccination ang barangay Kalumpang. Tihanggod man ni klase barangay mo Abdol kag ang isa pa dire ang ginaimbestigahan subong bosin o man niyang naghahaboy sang rapid diagnostic test kit bala na recover sa isa ka barangay dire sa Mon sa syudad sang Iloilo. Kahapon ginaimbestigahan ni subong Abdol. Amo pa ni taning inaw pamangkot ko sa imo kung sinong mayad nga tao na kag kundi na na-recover nga building na ang rapid diagnostic test kits. Why man lang kamo maghaboy sin saktong alabuyan no? Or dalon man lang? Sino nang mayad nga tao nagbutang na da sigad sang dalan man sa barangay San Vicente Haron niho? Dapat tutukan gini sa investigasyon sang City COVID-19 the task force na tundra sang syudad kay hindi na basta-basta dol nga ipanghaboy mo lang bisan diin may kung kadjutay lang nakadamo sina dol dapat ginlubong na nila sinsakto nga bulutangan da dol. Amo gani na ang ginaimbestigahan dire namon kay nga ang disposal niya sa mga katulad sila nga mga klase sa bagay dapat may proper disposal niya Abdol mo why niya sila nga gina panghaboy-haboy kag infectious nga daan nga klase sa bagay ni karon kon bisan diin mo nanda panghaboy kundi ka delikado Abdol. Amo gidi daw ay katilaw seminar na namin na guro ipangbutang na sa nagalaboy na ay pero way pa na may baluan kundi na maghalindol. May CCTV kaina nga or kahapon nga na-secure diri kita sa Aksyon Radio pero o galing kay daw hindi gid la klaro gid Abdol tigin na imbestigahan subong sang pulis ni ako gani ang suggestion ko gani Abdol nga kon makita bla papulot isa-isa sa iya ni Abdol para nga sa kadamo sang way gid seminar kung paano ni ang proper disposal sa ni Abdol Bacolod. Way gid kamo ka seminar siguro namin na mabalaan lang kag dali-dali man lang na siguro malocate na nila lang man mga pribado na mabutang dira may kadlok man ang pribado kag may kaugalingon man na sila ang way lang kuga siling sila gid pero
ang ginarubanta namon di ay ambot lang daway nagidya. Daway gid kamo habuyan da dolaw? Kasi may ara man may ari kami. Pero amo nagadiambal naton Abdol nga may ara na ya sa nga proper nga pag-dispose. May pamaagi na ya kung paano na i-dispose kasi hindi niya siling dapat nga isuhulan mo lang ya kung sino ang talpulano to. Kaga pagkatapos, isugoon na ito nga haboy lang to sa higadalan kay kwao lang na sa nga GS license na kabudlay bala, Abdol? Gani man, ay kabudlay no? Pag lang taon yung man ang mga kaingod yun na kag hindi man magpatarasak dolay, galing kay nami patani ni pero lang-alang nagid ang tiyempo ko do, hindi nagid mahilot dola. O, sige lang nga, why kaso balaan ko man ang imo ginabatyang subong nga ti daw gasakit yun lang buot mo. Balaan ko nga dako gid ang balda mo. Ti sige sa Lunes dumana. Batyaga lang anang balda mo, Abdol. Bo, ikaw lang nga tao mo. Sa Lunes na lang na baladol ang mga balda-balda. Lang taon ta sa Lunes kung magkabawi kay daw las 8 bo sa Monday ang scheduled ho. Ate, sige basta nga kung nang nga panugyan sa imo nga kakon sa gabi pang manyos kagid para nga maumpawan ka sa nga imo ginabatyaga. Abdol, salamat Abdol. Sige, salamat gidol. Salamat gid Aksyon Mario Hilonggo. Daw lang alang gid ang aton sining tiyempo. Paring Ruel si Roma may lang pagpamati kay Tatay Gonzalo Alayon dira sa Dulao, Bago City. Sige, dali gid lang mga kaaksyon ha. Standbyan ay manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagkain na ipalang na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad sa inyo sining palatuntunan. Ay nakita sang oras pa. Sige, salamat gida kay Merly Gonzaga. Salamat gidiha sa pag-monitor diri sa aton sining pagpangalagad. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dilig lamang manugay upod kay Aksyon ang Defensor. Kag sa ngalan ni Aksyon well masugaton. Ako naman ang inyo sa Aksyon sa kanginan magapag-goodbye na kita Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sa Aksyon Balita.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!